Sisay. Iyo. So guys, nasa Bulaw ako. Wow. Ha? Ayun. Gis na. Smell. Mura no. So yun guys, nasa dagat tayo ng Tinambak, Kamsud. So guys, ito yung dagat ng Tinambak, Kamsud. Ganda. Diversion. Ay. Yan, balik po kita sa diversion. Tapos balik na. Hindi pa yun nahiwa. Parang butang ko lang nakaredy. Dito ko lang. Uy, mga pabo. Ay, di puta ka pa. Nakilaga na. Kulon. Nandun naman.